Picturean yung pala, kukunan yung mga mukha. Ano? 700 po. Ang dami tao. Yun ang dami yun. Yun ang piraso ng kailangan. Halika na, tama na yan na. Baka maputulog pa. Halika na, okay na yan, hoy. Strawberry pala mahal yan, yung punlato. Picture mo na lang dito. Parang may init dito. Ay, pang-init dito sa Baguio. Titingnan naman ngayon. Kung hindi pa di kilo ang ano natin na. Per piece. Yes po. Apat na ano po yan.